Iyak man tayo dito guys. Hello guys. So nandito na tayo sa likod guys. Nandito tayo sa likod guys. Alam na pag nandito tayo sa likod. Tingin-tingin lang tayo pero mayroon na tayong plano. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ano muna natin yung duyan guys. Naluto naman guys. Ano? Sakto na. Gutom na. Tanghali na guys. So, dito na. Kain na tayo. Ang bango eh. Gutom na ako. Tara lab. Yan guys. Kain na tayo. Lambot na. Lambot. Sarap guys. Lambot na.
Tapos na ang ating lechon. Yan, nagkain na tayo, busog na tayo. So, salamat sa mga nagsubaybay sa ating video ha. And sa mama ko, salamat din ako sa mama ko. Supportive kaya lang akong mama. Oh, ano lechon. Oh. Yan, maraming salamat guys and mag-ingat kayo palagi. See you in my next vlog.